The views and opinions expressed by the hosts do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests, do not reflect those of the show, the management, and the network. Magandang gabi, Pilipinas. This is the PH Insider, your deep dive into issues that shake the nation and the stories that demand everyone's attention. Because tonight, we'll look into controversies and headlines that shock the country, matters we all must care about. Dahil ang mamamayang walang pakialam sa issue ng bayan ay isang bansang walang kinabukasan. Here, we ask the hard questions, uncover what others want, and shine a light on the truths that affect every Filipino. And tonight, we dig deeper into a story, shaping public discourse and testing the limits of our laws. Beyond headlines and hot takes, we ask the questions that matter. Ako po si Ox Balyado, at ito ang The PH Insider on TV. Narito na ang mga pinakamalaking balita ng linggo. Mga kaganapang pinag-usapan at naging bahagi na ng ating kasaysayan. Tayo ay sasamahan pa rin siyempre ng dalawa sa iginagalang na abogado ng bayan para magbigay kalinawan ng patas at pumapanig ang batas. Ako po si Attorney Risa Hontiveros. Magandang gabi, Pilipinas. Magandang gabi, Kabalyero. Magandang gabi, Caballeros. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Eugene Riego. Mukhang maganda nga talaga ang araw natin ngayon. Tampok sa mga balita ang ating hihimayin. Samantalang, ang sulat ng Department sa Office of the President ay July 1, 2025. Yung sulat tungkol sa direct contracting. May IRRs na po ang RA 12009 noon. So, mali or kasinungalingan na hindi pa na-promulgate yung IRRs ng bagong batas. Again, with all due respect, Mr. Chair, therefore their answer to my question earlier was simply dishonest. I mean, unnecessary na galitin ng Senate sa pagsagot lang ng simpleng tanong sa interpellation ng budget ng isang department. And if I may give a tip to the department, sa susunod po, kapag meron silang bad idea, like asking permission to conduct a process not subject to the stricter guidelines na ini-impose ng isang bagong batas, but eventually, they make the right decision na sundin ang tamang proseso. Pag tinanong sila sa Senado, months after, it's another half year after, yes, it's another 5 months after, Mr. Chair, para hindi nila komplikahin yung buhay nila at galitin ng Senado, sumagot na lang sila ng makatotohanan. Hindi naman tayo tanga, Mr. Chair. Kayang-kaya natin mag-research. We all prepare, all 24 of us, we all prepare for these budget interpellations. And it's infuriating to have... Nagbibigay naman tayo ng enerhiya sa mga away na dapat iaway. But this was so unnecessary. Senator Hontiveros tinawag na sinungaling si DICT Secretary Aguda. Sinungaling. Ito ang tahasang akusasyon ni Senador Risa Hontiveros matapos umano'y magsinungaling si Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda at ang kanyang mga tauhan tungkol sa umano'y pagtatakang iwasan ang government procurement law sa pagpapatupad ng 3 bilyong pisong proyekto ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Sa marathon budget deliberations ng Senado nitong Martes ng gabi, itinulak ni Hontiveros ang issue sa Bayanihan SIM Project na layong mamahagi ng 1 milyong SIM cards sa mga naninirahan sa mga underserved communities sa mga GIDA o geographically isolated and disadvantaged areas. Ayon kay Hontiveros, lumalabas sa mga dokumento na sumulat si Aguda sa Office of the President noong Hulyo
Uno, upang humingi ng pahintulot na gumamit ng direct contracting sa pagpili ng supplier sa halip na magsagawa ng public bidding na requirement sa ilalim ng bagong government procurement law. Sa pamamagitan ni Senator Sherwin Gatchalian na nag-sponsor ng 17.8 billion pesos budget request ng DICT para sa 2026, iginiit na aguda na hindi pa umano epektibo ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng Republic Act No. 12009 o New Government Procurement Act noong panahong iyon. Paliwanag ni Gatchalian kay Hontiveros, hindi pa raw na ilalabas ang IRR noon kaya ginamit nila ang lumang batas. Dagdag pa niya, minadali raw ng DICT ang proyekto kaya pinili nilang ang direct contracting bilang pinakamabilis na paraan. Pero gate ni Hontiveros, na-publish na at na-promulgate ang IRR noong Pebrero 11, 5 buwan bago pa humiling ng exemption ang DICT sa Malacanang. And now, let's break down to what really matters as far as this issue is concerned on government procurement and possible violations, mga kabalyero. First things first, okay? Did the DICT attempt to circumvent the Government Procurement Reform Act? And what specific actions could legally constitute a circumvention? Is the intent or is intent required to prove wrongdoing? Well, talaga nga namang makikita natin dito, magagalit talaga si Senator Risa Hontiveros. Kasi na-promulgate yung IRR nung bago nating Government Procurement Act, Republic Act 12009, noong February 11 pa. Tapos, July 1 pa lang sila afterwards, 5 months after sila humingi ng pahintulot sa Pangulo para hindi na dumaan sa competitive bidding yung 3 billion project na to at gawin na lang daw direct contracting. Well, in 2 points. Una, nagsinungaling nga, hindi nga niya alam yung mangyayari. Pangalawa, ang nakikita ko dito, whether doon sa lumang batas, Republic Act 9184, o kaya dito, ang template talaga, ang normal na procurement process is through competitive bidding. And only in some highly exceptional cases would you go through other alternative procurement process. Yes. O saka lang. Ang pinagtataka natin, bakit ito papasok doon sa direct contracting ng 3 billion na ito? Maayong ba sa panununtunan yung project na ito? Kasi ang pagkakaalam ko, yung mga projects na yan, meron tayong tinatawag na approved procurement plan. Beforehand, gumagawa na ang bumabalangkas na mga mga secretaries at mga ibang department agencies, gumagawa na ng approved procurement plan. At doon mismo sa approved procurement plan, kabalyero, Yes. yun nandoon na kung paano ang yung project at kung paano yung process of procurement, whether competitive bidding, direct contracting, negotiation, nandoon na yun. So, ang nakakapagtaka, bakit ito biglang gagawing direct contracting ang bidding na to, the process of procurement ng proyekto na to? Alright. Sige, kabalyero, baka meron kang gustong bigyang pagdiin hinggil dito sa katanungan ito. Well, nag-agree ako dun sa na-mention ni Cub Sandro. In fact, Clubs, nasa focus ngayon yung procurement process kasi in fact, ang talagang problema na nakikita ngayon ng ating bansa ay tungkol yung mga problema natin sa flood control. Lahat sa Lahat doon na ngayon yung atensyon. Lahat talaga basically nagkakaroon ng problema doon sa procurement. So ngayon na-focus itong attention dito sa DICT kasi imagine nyo, 3 billion yan. And at the same time, hindi very detailed pa yung explanation ni Senator Risa Hontiveros. Kaya on part of the DICT, ang hirap i-explain yan. Kasi hindi nila na-justify yung direct contracting. At saka, hindi nila na mali pa yung details nila. Alright. Oh, yes. Yung masasabi ko lang dyan, sige lang. kabalyero, yung the fact na humingi sila ng pahintulot sa Pangulo, ibig sabihin, ang nakatalaga doon sa kanilang approved procurement plan is through competitive bidding talaga. Kaya kailangan ito mayroong endorsement at
resolution ng GPPB para pahintulutan ng Pangulo na mag-veer away sila sa competitive bidding at pumunta sa direct contracting. So, doon medyo may konting katanungan talaga ang maano natin dyan. So, you would smell something. So, yun. Alright, sige. Talunan naman natin itong isang napakahalagang katanungan, hinggil pa rin dito sa usaping o sa issue sa DICT. If DICT officials lied in a Senate hearing, what offenses can they be liable for? Meron bang perjury dito or kasama na yung mga contempt sa Senado, yung misrepresentation, betrayal, public trust? Well, as I understand, itong hearing na to is budget hearing. Sa budget hearing naman, itong mga secretaries, itong mga ating mga agencies, naninikluho dito doon sa ating mga kagalang-galang na senador, mga congressmen, para i-justify ang kanilang proposed budget para sa kanilang ahensya at ito ay magawa nga at may pasok dun sa GAA. So, if ever na you earn the ire along the way ng senador, kagaya ni Senator Risa Hontiveros, Okay. ang mangyayari dyan, minsan tinatapyasan yung budget mo eh. Minsan nga, pag hindi ka nag-attend lang sa correct. budget hearing ng agency mo, kagaya ni BP Sara. Sara, tinapyas talaga. Kasi to them, that is an insult. So, yun ang nangyayari dyan. Sometimes, sa totoo lang, some lawmakers or I mean agencies would submit to the whims and caprices of the Yeah, of course. I mean, for lack of better term, to the whims and caprices of the ones involved in the Lahat approval gagawin mo, kahit of the budget tumambling ka, proposal. ma-approve lang yung, Yes, mo, yung proposed budget mo. Sige. Minsan, minsan pwedeng magkaroon ng perjury cabs kung Yes. under oath yan. Pero usually sa budget hearing, hindi naman nire-require na mag under oath. Pero I think the Senate, kung sino man yung nagkakandak ng budget deliberation, can require the resource person to do the statements under oath. Yes. On this case, probably walang Kasi perjury. budget hearing naman Budget to, hearing lang hindi yan. naman Pero to NAWGC. hindi man siya ma-expose sa perjury, pero na-expose siya from a wrath of a beautiful senator woman. Okay, sige. Let's try to talk briefly on accountability and executive responsibility. Is the Secretary of DICT ultimately liable for actions by subordinates, even if he denies direct involvement? What do you think is the limit of command responsibility in administrative agencies then? Well, sa akin, yung command responsibility is not broadly applied. Actually, itong mga secretary natin, mga alter ego ng President, and they enjoy the trust and confidence ng ating Presidente. So kahit ano pang mangyari dyan, hanggat hindi siya tinatanggal, for as long as he enjoys the trust and confidence of the President, hindi siya matatanggal. Unless na mayroong mga ebidensya, administratively or criminal, Yes. na mahanap yung ombudsman na inaasahan nating independent. Hopefully. Hopefully. Talagang Okay. doon siya magkakaroon ng problema. But Correct. then, Okay. yun, sa akin, so long as he enjoys the trust and confidence of the President, he stays. Sige. Okay, mayroon kang gusto dagdag bago ko... Pwede magkaroon ng criminal liability kasi based on the previous history, this year pa lang, nai-involve yung secretary kapag merong proof o merong resibo na nagsasabi na meron siyang part doon sa commission. And na-expose sa criminal liability. However, pero on the lesser na example, kung wala mang participation, expose siya sa negligence. Kasi this project involves 3 billion pesos. Ang laki. Medyo malaking halaga So, ito. hindi pwede na ikaw ang head ng agency tapos hindi mo alam, hindi ka nag-monitor, Yes, tama hindi ka yan. nag-conduct ng due diligence para dun sa conduct mo as a secretary. So, aside siguro sa ma-remove ka as officer, ayun, talagang merong... And you ultimately be held liable. yes. Diba? Sige, pag-usapan naman natin itong separation of powers and Senate oversight. Is the Senate overstepping by investigating procurement decisions? Or is this well within oversight powers? You want to go first? Okay. Sige. Ah, Okay.
it was conducted during budget deliberation, and it is within the power ni Senator Risa Hontiveros to conduct inquiries regarding kasi sa budget deliberation, you have to justify Yeah. ito yung budget namin, i-approve nyo please. Pero at the same time, hindi lang yung budget yung ina-approve. Ang issue dun sa discussion. Okay. Dinidiscuss rin yung dating budget, tama ba yung pagko-comply mo? Tama ba yung ginawa mo? Kasi ito yung, tingin ko, ito yung naging issue. Kasi ang pinag-uusapan dito is budget deliberation for 2026, pero napag-usapan yung 2025 budget. Exactly. Kasi may wala yung compliance, nagkaroon ng issue ron. Okay, you wanna add something? Meron akong importanteng katanungan sa'yo. Yeah, ano na yun? Okay, ito. Tanungan na muna. Mas maganda yung katanungan. Okay, let's proceed. Was Senator Hontiveros justified in expressing anger? Or should senators maintain strict composure regardless of alleged deception? Does her aggressive stance help her aggressive stance help uncover accountability, or does it politicize the investigation as a process? Ito maganda Okay. to. Sige. Kasi ito, let us not discuss the academic side of it. Ito kasing mga deliberation sa budget. Beforehand, bago umupo dyan yung mag-interpellate sa inyo, halimbawa, Senador, targeted ka na, may dala na niyang bala laban sa'yo. Diba? He or she means to squeeze you. So, Okay. kung ano pa man ang gawin I niya like dyan, the term squeezing. yeah. Okay. O, pagalitan ka dyan, kung ano-anong mga dahilan na meron siyang mga ebidensya, whatsoever. But then again, syempre magagalit yan. Huwag ka nang pumalag kasi naninikluhod ka eh. Tapos paggalit yan, aalis yan. Ngayon, kung matalino ka naman na nakasalang dyan, umalis ka na rin. Diretso ka sa kwarto niya kasi nandun yun. Doon ka na magpa-cute. Doon ka na isa lang sasabihin mo, ma'am or sir, I'm sorry. Ito yung magic word. How can I help? Yun. Hindi, Akala ko kami sasabihin niya, ma'am, beke naman. Hindi, how can I help? Okay. So, Sige. yun ang quid pro quo doon. Yun how the whip of the power of the Yes, budget committee is being wield. Yes. Okay, sige. Ito naman, Cubs Eugene, ha? Has Senator Risa Hontiveros overstepped by insinuating criminal liability? Or is this a legitimate part of her legislative oversight? Yes, Cubs. Part Okay. yan. Part yan. Sige. Part yan dyan sa budget deliberation. Kung hindi cooperative yung mga resource person mo, part niya to create a statement, magle-leverage ka, na magsalita ka ng totoo. And part of that leverage is yung magkakaroon ng threat for criminal cases or filing or the same or civil or anything, administrative. So, andun, kasi part ng budget deliberation yan, saka yung oversight nila na mag-scrutinize, Cubs. Okay. Alright, sige. Let's jump into public interest. Usapin naman ng public interest and taxpayer protection. Cub Sandro, what internal controls failed within DICT to allow a 3 billion peso proposal to proceed with questionable processes? Alam mo, Caballero, pag 3 billion na ganyan kalaki ang pinag-uusapan, hindi yan pwedeng mawawala sa mata ng hope. Ano ba yung hope? Hindi yung pag-asa. ano yun? Ito yun yung head of procuring entity. Sige. So kung may Okay. failure dyan, ibig sabihin ko, na pag may failure dyan along the way, hindi po pwedeng hindi alam ng head of the procuring entity. Kasi at the end of the day, siya ang mananagot dyan at under sa signature niya yan. So, sa tanong mo, I don't think there is an internal failure without the knowledge of the head of a procuring entity, whoever he is. Okay. Okay. Alright. This time naman, Cubs Eugene, does the controversy signal a broader problem in tech procurement across government? Meron bang nababanaag na malaking usapin or problema sa pagpo-procure? Well, Okay. yes. Lamang. Yes, kasi nagkaroon ng as provided by Cub Sandro, mayroong problema sa internal control dun sa department. But likewise, nagkaroon sila ng problema dun sa documentation, saka dun sa sa justification nila. So, maling-mali yung justification na ginawa nila kasi very clear na
effective na yung batas, effective na yung Yes. IRR. So, parang kung abogado ka, huwag kang magsasalita ng bagay na hindi mo kayang i-justify. Lalo na kung mali yung documentation nila eh. Dapat hindi sila nag-announce na hindi pa effective yung procurement, yung bagong procurement Doon law. talaga sila nahuli. Aha, Yun correct. talaga doon. Yun talaga. Maganda yung paalala na yun. Kahit ha? sino ba naman, Na maging maingat, ha? Magagalit ka naman Okay. kahit sino ba naman. Sige. Lalo na kung abogado ka, tama ka? Kaya, Okay. abogado yata, secretary eh. Sige, simula pa lang yan ang mainit nating balitaktakan dahil sa ating pagbabalik. Another political storm erupts. And at the center stands one of the country's most controversial figures. Former presidential spokesperson, lawyer, public defender, power player, now a man with a warrant of arrest bearing his name. Attorney Harry Roque. For someone who once spoke for power, what does it mean when the law now speaks against him? Is this justice catching up or politics striking back? Make no mistake, this is not just a legal battle. This is a showdown of influence, credibility, and accountability. This is the PH Insider on TV. Luzon, Visayas, and Mindanao. Sangkatutak na pabuenas ang handog ng 6D Lotto tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Bumili lang ng inyong 6D Lotto ticket sa inyong favorite Lotto outlet at sa halagang 10 piso per combination, you can win the first prize of at least 150,000 pesos if you get the 6 winning numbers in exact order. At ang exciting pa dito, palaki ng palaki ang first prize hanggang hindi ito napapanalunan. Para makasali, markahan lang ang playslip ng 6 na napili ninyong numero from 0 to 9 at ang presyo na nais ninyong laruin. Walang maisip na numero? Pwede pa rin kayong mag-join dito. Simply mark the LP o lucky pick at may instant combination ka na. Kung magbago naman ang isip, simply mark the void box at gamitin ang susunod na panel. At para hindi ma-miss ang tsansang manalo ng mga inaalagaang numero, maaari itong laruin hanggang 6 consecutive draws. Markahan lang sa playslip kung ilang draws ang nais mong salihan. Exciting din ang consolation prizes ng 6D Lotto. Getting the first or last 2 winning numbers in exact order wins you 40 pesos per 10 peso play. Kapag nakuha ang first or last 3 numbers in exact order, 400 pesos per 10 peso play naman ang panalo. Bagging the first or last 4 winning numbers in exact order wins you 4,000 pesos per 10 peso play. At kung first or last 5 numbers ang nakuha in exact order, 40,000 pesos per 10 peso play ang take home mo. So what are you waiting for? Ticket buy na ng 6D Lotto at araw-araw, let's play Lotto! We multiply the good for Filipinos nationwide. We drive learning. We promote wellness. We help rebuild lives. We turn hope into possibilities. We care for our players. We advance digital skills and employment. We bridge accessible healthcare to the underserved. We respond in times of disaster. We grant wishes that bring hope and opportunities.
champion responsible entertainment. With this project by Bingo Plus Foundation, it really could help a lot of students and ignite their hope to innovate, to love science, to pursue research in academic but also in their professional life. Wala na yung mga dumi galing sa tubig, malinaw. Safe na po yung tubig namin. Thank you! Kayo po ang ilaw ng aming buhay at tahanan po. Sa loob po ng 20 years nagkailaw din po kami. Maraming salamat kasi natupad yung kahilingan ko po na magkaroon ng sariling tindahan. As in, sobrang saya po namin mag-ina. I think what DigiPlus and Bingo Plus is doing is really remarkable, and I really affirm you guys for that kasi like this one is a very big step. Together, let's help Filipinos thrive and win in life. Linggo-linggong serbisyo, alaga ng eksperto. Good news! Hatid ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve ang aming cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman every Tuesday ang ating nephrologist from 8 a.m. to 11 a.m. habang ENT doctor and pulmonologist ay from 1 p.m. to 4 p.m. Tuwing Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming gastroenterologist mula alas 8 hanggang alas 11 ng umaga. Sa ating obstetrician and gynecologist, tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sa ating urologist from 1 p.m. to 4 p.m. At sa ating endocrinologist from 2 p.m. to 5 p.m. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, huwag mag-alala, alaga ka dito. Ang ating ophthalmologist ay handang tumingin sa inyo tuwing Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. At para sa ating mga kalaro na nakararanas ng gambling-related problems, tumawag lang sa PCSO Help Hotline sa numerong 8441-2612. Mondays to Fridays from 8 a.m. to 5 p.m. except during holidays. Lahat ng serbisyong ito ay libre. Pero reminder lamang po sa inyong pagbisita sa ating multi-specialty clinic, magdala ng photocopy ng inyong valid ID with photo. For your inquiry and appointments, tumawag lamang sa Medical Service Department sa telephone number 8846-8757. Sa PCSO, bawat taya may kawagawa. Alam niyo ba kung ano ang PCSO mandatory contributions? Bahagi ito ng mandato ng ahensya kung saan ang PCSO ay may obligasyong suportahan ang iba't ibang government agencies at charitable organizations sa kanilang pondo para sa health programs, medical assistance at iba pang proyektong nagsusulong ng kawanggawa. Ayon sa legislative mandates, may nakataktang bilang ng special draws bawat taon ang PCSO para sa beneficiary institutions ng mandatory contributions. Ito ang mga institusyong direktang nakikinabang mula sa mandatory contributions na may nakalaang bilang ng draws. Philippine Red Cross sa bisa ng Republic Act 3867 at Republic Act 10072 ay may 2 draws na nakalaan kada taon. Sa bisa naman ng Republic Act 6847, naglalaan ng 6 na draws kada taon ang PCSO para sa Philippine Sports Commission. Isang draw naman kada taon ang inilalaan ng PCSO para sa Girl Scouts of the Philippines sa bisa ng Republic Act 620. Gayon din, isang draw ang nakalaan sa Boy Scouts of the Philippines sa pamamagitan ng Commonwealth Act No. 595. Ang Nutrition Foundation of the Philippines sa bisa ng Republic Act 4621 ay may nakalaang isang draw kada taon. Isang draw din ang inilalaan para sa Quezon Institute sa bisa ng Republic Act 4703.
At isang draw rin ang inilalaan kada taon para sa National Council on Disability Affairs sa pamamagitan ng Republic Act 4564. Mula sa pondong nalilikom sa special draws, ang mga institusyong ito ay nakapagpapatupad ng mga programa gaya ng blood donation drives at rescue operations sa tulong ng Red Cross, athlete development programs para sa future athletes, youth empowerment mula sa scouting movements, nutritional campaigns para sa kabataan, medical services sa Quezon Institute, at tulong para sa mga may kapansanan sa buong Pilipinas. Sa pagbili ninyo ng mga produkto ng PCSO, hindi lang tsansa manalo ang nakakamit, tumutulong ka rin sa kapwa. Sadya sa PCSO bawat taya, may kawang-gawa. Kaya araw-araw, let's play Lotto! Mga kalaro, alam niyo ba na sa bawat 10 pisong sweepstakes, Lotto at STL ticket na binibili ninyo, kasama kayo sa misyon ng PCSO na maghatid ng milyong pag-asa para sa buong bansa? Sa bisa ng Republic Act 1169, itinatag ang Philippine Charity Sweepstakes Office noong October 13, 1934 bilang pangunahing ahensyang pangkawanggawa ng pamahalaan. The PCSO has total financial autonomy. Hindi ito umaasa sa national government budget, bagkus lumilikom ito ng pondo sa pamamagitan ng lottery games tulad ng sweepstakes, Lotto at STL. Ang mga pondong ito ay siyang ginagamit ng PCSO para sa pagpapatupad ng mga programang pangkawanggawa sa buong bansa. Alinsunod sa PCSO Charter, hinati sa 3 bahagi ang kita mula sa PCSO Games. 55% prize fund. Dito ay kinukuha ang papremyo sa mga laro tulad ng Lotto. Kaya't bawat draw ay super exciting dahil multi-milyong jackpot ang naghihintay sa inyo. 30% charity fund. Nakalaan naman ito sa mga proyektong pangkawanggawa tulad ng tulong pinansyal, medikal at pangkalusugan para sa ating mga kababayan na nangangailangan. 15% operating fund. Ginagamit naman ito para sa pang-araw-araw na operasyon ng PCSO. Kasama na ang pagbili ng modernong kagamitan para mas mapag-ibayo pa at mas mapabuti ang serbisyo publiko. Ibig sabihin sa bawat 10 peso ticket na binibili ninyo, ay 5 pesos and 50 centavos ay para sa papremyo, 3 pesos naman para sa kawanggawa, at 1 peso and 50 centavos ay para sa serbisyo. Kaya tandaan, sa bawat 10 pisong nilaro sa mga produkto ng PCSO, panalo ang sambayanang Pilipino dahil walang humpay na kawanggawa ang katumbas nito. Ang PCSO ay isang institusyong itinatag para sa bawat Pilipino at sa pagtangkilik ninyo sa mga palaro nito, kabahagi kayo sa bawat tagumpay ng PCSO. Kaya araw-araw, let's play Lotto! Hey guys! Alam nyo ba na araw-araw, milyon-milyon ang papremyo ang ipinamibigay ng PCSO? Instant millionaire kayo pag naswertehan ang mga mapipiling numero sa ating jackpot-bearing games every 9 p.m. Ang saya, di ba? 5 exciting games ang pwedeng salihan ninyo. Isang linggong punong-puno ng winning chances. Simulan natin sa Lotto 642. 5.9 million pesos ang minimum jackpot. Every Tuesday, Thursday, and Saturday yan. Kung gusto ng mega exciting, sali na sa Mega Lotto 645 tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes dahil at least 8.9 million pesos ang pwedeng mapanalunan. Aba, hindi naman pakakabog ang super laking jackpot ng Super Lotto 649 every Tuesday, Thursday, and Sunday.
15.8 million pesos ang minimum jackpot. Pero kung grand prize ang hanap mo, go na sa Grand Lotto 655 tuwing Lunes, Miyerkules at Sabado. Hindi bababa sa 29.7 million pesos ang jackpot dito. Hey, pagdating sa mga papremyo, walang tatalo sa Ultra Lotto 658. Tumataginting na 49.5 million pesos ang minimum jackpot. Remember mga besties, net of the agent's prize, commission na yan. At dahil minimum jackpot lang yan, pwedeng mas malaki pa dyan ang mayuwi ninyong papremyo. That is right. Habang walang nananalo, mas lumalaki ang jackpot. Exciting, di ba? Paano kung hindi naswertehan ang 6 na numero? Paano kung 5 lang ang nakuha? Well, walang problema yan. Consolation prizes para sa nakaswerte ng 3, 4, or 5 winning numbers. Sa Lotto 642, second prize, 5 winning numbers, 24,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 800 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 20 pesos. Sa Mega Lotto 645 naman, second prize, 5 winning numbers, 32,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 1,000 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 30 pesos. Sa Super Lotto 649 naman, second prize, 5 winning numbers, 50,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 1,200 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 50 pesos. Sa Grand Lotto 655, second prize, 5 winning numbers, 100,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 1,500 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 60 pesos. At syempre sa Ultra Lotto 658, second prize, 5 winning numbers, 120,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 2,000 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 100 pesos. Wow na wow ang papremyo! Pero may bonus pa! Sa pagbili pa lang ng Lotto ticket, instant winner na tayo sa charity work. Korek ka dyan, may tsansa ka ng manalo, nakakatulong ka pa sa kapwa Pilipino. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Let's play Lotto! Nagbabalik ang The PH Insider on TV. At kasama pa rin natin ang ating mga abogado ng bayan para magbigay linaw sa mga isyong kinakaharap ng ating bansa. Attorney Zandro Unay, Yes, Caballero. isang magandang gabi muli. Attorney Eugene. Andito pa rin, Caballeros. Ready? All right. And now to the second story that sent shockwaves across the country. Pero by now, dahil ako naman po'y nagbigay interview sa mainstream media, siguro naman alam nyo na walang katotohanan doon sa mga kumakawalat na chismis na ako daw ay naaresto at papunta na ng Pilipinas. No? So anyway, once and for all, sa aking sariling Facebook at sa aking sariling YouTube channel, dito po tayo magsalita. Ano ba nangyari kahapon? Well, kahapon po ay talaga namang papunta ako ng Austria. Bakit ako papunta ng Austria? Kasi sinasabi po ng Dutch government, specifically may opisina na kinreate para sa pagpapatupad ng tinatawag ng tawag dito sa agreement na ito ng Dublin Agreement. Dating presidential spokesperson Harry Roque itinangging inaresto siya sa the Netherlands. Itinanggi ni Attorney Harry Roque ang mga ulat na siya ay inaresto sa Netherlands kaugnay ng kasong human trafficking na may koneksyon umano sa isang Pogo hub. Sinabi niya sa kanyang Facebook account na walang katotohanan ang balita at nakatakda sana siyang lumipad papuntang Vienna. Sa isang video, iginit niyang na-offload lamang siya at malaya siyang nananatili sa The Hague. Ayon kay Roque, nagkaroon siya ng major at minor surgeries kaya idineklara siyang unfit to fly ng kanyang mga doktor kahit nagbigay ng fit to fly certificate ang Dutch immigration. Sinabi rin ng dating presidential spokesperson na patungo sana siya sa Vienna para sa asylum application. Ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla, wala pang opisyal na kumpirmasyon ng arrest.
kahit may inilabas ng red notice ang Pilipinas. Ganito rin ang pahayag ng DFA at DOJ na pareho pang nagbe-verify ng impormasyon. Sinabi naman ng DOJ, hindi dapat nakakabiyahe si Roque dahil kansilado ang kanyang pasaporte. Maaari rin umano siyang i-detain ng anumang bansa dahil sa kakulangan ng travel documents. Kamakailan humingi ang Pilipinas ng Interpol Red Notice laban kay Roque na itinanggi ang pagkakasangkot sa Pogo human trafficking case. Umalis siya ng bansa noong 2024 matapos ma-cite for contempt at ngayon ay naghahanap ng asylum sa Netherlands. Now let's rip into the legal questions behind this. First things first, on the arrest rumors and jurisdiction. If no official communication exists, does the government have legal grounds to treat Roque as fugitive abroad? Or is he still technically at large, but not yet arrested? Yeah, pag meron ng warrant of arrest ng isang tao, ay considered siya na at large. At pag i-communicate yan doon sa Interpol system ng Pilipinas, siya kahit nasan mang bansa siya, kung pagpasok niya sa bansa na yon ay wala pa siyang warrant of arrest at ngayon meron na, he will now be considered as a fugitive from justice. So yun ang kalagayan niya ngayon. Ang problema lang kasi depende yung Interpol notice na yan sa cooperation ng host country. Right. Kasi ang ano naman talaga dyan is coordination letter yan. Parang sinasabi natin doon sa kabilang pulis, sa kabilang dako na Tulungan nyo naman kami. tulungan nyo naman kami. So that when the time comes na kayo naman ang may hahanaping pugante dito sa amin, tutulungan din namin kayo. Alright. Parang ganun lang yan. Okay, sige, para mas palawigin pa ni Attorney Eugene. Does the red notice oblige the Netherlands to arrest Roque? Or is it merely an advisory with no mandatory effect? Oh, walang mandatory effect sa Netherlands. Makikiusap nga lang, sabi pa nga ni Yes, Kabsando. makikiusap Sige, lang. okay. So, depende yan sa magiging discretion ng Netherlands. Kung pag-aaralan nila kung base yan sa constitution nila o sa batas nila. Kung naaayon ba? Kung naaayon ba. Then, after that, pag natanggap nila yung red notice, i-evaluate nila, doon pala magde-defend kung i-implement nila yung arrest. All right. Okay, sige, let's talk about the passport cancellation and travel consequences naman. Was the cancellation of Roque's passport legally sufficient to bar him from traveling within the European Union, for example? Or does the EU free mobility weaken the effect of the cancellation itself? Yeah, mahihirapan siyang mag-travel sa mga EU countries pag na-cancel na yung kanyang passport. Ang mangyayari talaga dyan ay i-advise siya na pumunta sa pinakamalapit na Philippine Embassy at para mabigyan siya ng travel document. Ang problema, itong travel document pag na-issuehan ka, ginagamit kasi ito, ginagawa ito pag halimbawa nandun ka sa abroad. Right. Tapos nawala yung passport mo, hindi mo sinasadya. Pupunta ka ngayon In doon cases like that, okay. Pupunta ka ngayon sa embassy, tapos bibigyan ka ngayon ng travel authority. Na yung travel authority na yan, one way lang yan. Mula saan ka, diretso Pilipinas. Hindi pwede yung hopping ka from one place to another. Pabibilhin ka ng ticket na diretso sa Pilipinas. Kaya pag pauwi ka, talagang uwi ka na. Uwi ka na. Okay. Yan ang consequence ngayon ng cancellation ng passport niya. All right. Okay, on the human trafficking aspect naman, or case, and contempt citation, does Roque's failure to appear in Senate hearings leading to contempt or strengthen the case for arrest or red notice? Or is contempt not enough for international enforcement? Caballero. Well, yung citation sa contempt, internal lang yan sa Pilipinas. Hindi yan criminal proceeding na pwede mong mag-cause ng cancellation ng passport mo at the same time para maging cause para doon sa Interpol red notice. So, as mentioned by Cab Sandro, yun, ang magiging effect sa kanya niya nung cancellation ng kanyang passport, makakaikot siya dun sa country kung nasaan siya. Pero ang problema niya is yung paglilipat na siya ng ibang bansa. Pag nag-expire na yung Schengen visa niya. Oo, paglilipat na siya kasi paglilipat siya, kailangan i-present mo yung passport mo. Pag wala kang passport, di ka makakalabas o makakapasok sa new country o ibang territory. Okay. Okay. Sige. Anyway, talon naman tayo doon sa ito, napaka-importante nito kasi marami ng Pilipino kumbaga tinamasa din itong mga asylum, no? Usapang asylum claims.
Does Roque's asylum plea weaken his legal standing in the Philippines? Well, yung political asylum, May niya, bearing ba ito? oo, wala naman. Okay. Actually, yun ang gusto niyang gamitin. Yung criminal case niya dito, sinasabi niya, that is just a political persecution. Yun ang argument niya. Para makapag-apply siya at hopefully, inaasahan niya natatanggapin yung application for asylum niya. Pero yung proceedings ng pag-apply ng asylum, ay hindi lang yan pinakikinggan yung application mo. Nagre-research din sila back to our country kung ano ba talagang totoong nangyari. Ang masasabi ko lang dito, mas maganda-ganda sana kung ang naging kaso niya dito ay somewhere bordering a political crime, something like inciting to sedition, something like that. Rebellion. Rebellion. Pero itong human trafficking, ang sa akin lang palagay, parang mas delikado pa nga because when you are charged with human trafficking, you are deemed to be a danger to public safety. Exactly. Na kahit ibang bansa. So, Kaya no bail yan, di ba? If I'm not yun, mistaken. isa pa yan. So, medyo yun ang tinitingnan ko magiging problema ni Attorney Roque sa kanyang application for asylum. You just mentioned about Caballero Zanto. You just mentioned about political persecution. Can that be used as a defense against criminal charges, Cubs Eugene? In the Philippines? In the Philippines? Pwede bang depensa ito? In fact, Cubs, meron tayong distinction dyan kasi yung sa asylum kasi sa country na yung sa country na mag-a-apply ka na Kung saan ka, yes. So, yung humihiling. criminal prosecution andito sa Pilipinas yan. Okay. So magkaibang jurisdiction yan. So separate yung kanilang appreciation. Ang sa asylum kasi ang pinag-uusapan niyan, as mentioned by Cub Sandro, meron ba siyang political persecution na that would justify na mag-stay siya. Ang effect niyan, Cubs, is hindi naman siya na magiging immune dun sa criminal prosecution. Tuloy-tuloy pa din yan. However, ang ginagawa lang ng political asylum is binibigyan ka ng, sa Tagalog siguro, masasabi taguan. Kasi Kanlungan. kanlungan. Oo. So hindi ka mapupwersa na mabalik to face yung mga criminal charges. Okay. About information gaps and transparency naman, should the government publicly clarify red notice status and international coordination, or does publicizing it compromise operations? Well, ang isang epekto sa pagpapublicize nitong ating mga May nakukompromiso ba red rito? notice, siyempre, nalalaman ka agad ng taong gusto nating ipa-aresto. So he can prepare. Dito naman sa atin, ang gusto naman nila may pakita politically na, well, ito na yung ano ninyo, malapit na naming masilo. Parang ganun yun eh. So it depends kung nasa ang side ka ng fence. Alright. Ang ano mo dyan. So, Okay. Tonight, we're confronted with a wave of controversies that expose a deeper, more urgent truth about governance in this country. When agencies clash with senators, when public figures overseas are surrounded by confusion instead of clarity, and when decisions affecting state media trigger more questions than answers, the nation feels the tremor. What we have seen tonight is not just a string of unrelated headlines. It is a reflection of a government struggling to communicate with coherence, consistency, and full transparency. When billion-peso projects are challenged, when international developments are crowded with mixed messaging, and when the movement of public-funded broadcasts leaves the public guessing, the Filipino people are left to wonder who is speaking plainly and who is keeping the truth behind closed doors. In a democracy, silence is never reassuring, confusion is never harmless, and unanswered questions are never acceptable. The public deserves clarity from its institutions, not half statements, not vague explanations, and definitely not finger pointing. Tonight makes one thing clear: accountability is not a courtesy. It is a duty to explain, a duty to justify, a duty to tell the truth, even when it's uncomfortable. Because when government falters in transparency, trust collapses, and trust, once lost, is the hardest currency to gain back. Magandang gabi.
Ako po si Ox Balyado at kasama pa rin ang ating mga attorney ng bayan. Attorney Rizandro Unay, magandang gabi. Attorney Eugene Riego po, magandang gabi. Uy, natutuwa ako dito kay Attorney Riego at maaga kanina. Hindi nga lang nakasama na naman sa Lakasa sa ating calibration. Ayun nga, dapat kasama Kasama. sila sa Rizal. Next time. Oo, at sarap ng pinahanda ni Chef Bello. Alright, hanggang sa muli natin paghihimay-himay ng mga balitang may pakialam ka. This is the program where we cut through the noise, confront the gaps, and demand the answers the nation deserves. This is the PH Insider on TV. Boss, what if magsugal tayo? Coin flip natin. 5,000 or 1 million. 5,000 or 1 million? Sigurado ka ba? Di ba masyado malaki yung diferensya nun? Sugal nga eh. Ay, kaya, alam mo, kaya ka lumulubog. Kaya ka nagkakaproblema, kakasugal mo. Eh, syempre, baka manalo. Eh, paano pagtalo? Ayun lang. O, speaking of, alam mo ba mas maganda? Alam mo yung loto? Loto? Alam ko. Loto. Yung loto. Sikat na sikat yun, di ba? Sa loto, alam mo ba yung 100 pesos mo, pwede kang maging multi-millionaire. Paano? Tataya ka, syempre. Ay, Pag tumaya ka ng 100 pesos, pwede kang maging multi-millionaire. At ang kagandahan pa sa loto, bro. Ano? For example, di ka na nanalo. Nagtataya ka, 100. Nakakatulong ka pa sa mga kapwa Pilipino mo. Bakit? May charity. Pwede ginagamit din nila yung sa mga nangangailangan sa ospital. Oh. So, panalo ka na rin, in a way. So, ako sa'yo, magloto ka na lang. Hindi, sige, magloto tayo. Oh. Pero coin flip pa rin natin. Sugarol nga ako eh. Sugarol ka talaga eh. Sugal na sugal ka eh. Pero tandaan mo, sinabi ko sa'yo na mas okay talaga sa loto ha. Okay. O sige, i-coin flip mo na yan. Sige. Sugal talaga. Hey guys! Alam nyo ba na araw-araw, milyon-milyon ang papremyo ang ipinamibigay ng PCSO? Instant millionaire kayo pag naswertehan ang mga mapipiling numero sa ating jackpot bearing games every 9 p.m. Ang saya, di ba? 5 exciting games ang pwedeng salihan ninyo. Isang linggong punong-puno ng winning chances. Simulan natin sa Lotto 642. 5.9 million pesos ang minimum jackpot. Every Tuesday, Thursday, and Saturday yan. Kung gusto ng mega exciting, sali na sa Mega Lotto 645 tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes dahil at least 8.9 million pesos ang pwedeng mapanalunan. Aba, hindi naman pakakabog ang super laking jackpot ng Super Lotto 649 every Tuesday, Thursday, and Sunday. 15.8 million pesos ang minimum jackpot. Pero kung grand prize ang hanap mo, go na sa Grand Lotto 655 tuwing Lunes, Miyerkules at Sabado. Hindi bababa sa 29.7 million pesos ang jackpot dito. Hey, pagdating sa mga papremyo, walang tatalo sa Ultra Lotto 658. Tumataginting na 49.5 million pesos ang minimum jackpot. Remember mga besties, net of the agent's prize, commission na yan. At dahil minimum jackpot lang yan, pwedeng mas malaki pa dyan ang mayuwi ninyong papremyo. That is right. Habang walang nananalo, mas lumalaki ang jackpot. Exciting, di ba? Eh paano kung hindi naswertehan ang 6 na numero? Paano kung 5 lang ang nakuha? Well, walang problema yan. Consolation prizes para sa nakaswerte ng 3, 4, or 5 winning numbers. Sa Lotto 642, second prize, 5 winning numbers.
24,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 800 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 20 pesos. Sa Mega Lotto 645 naman, second prize, 5 winning numbers, 32,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 1,000 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 30 pesos. Sa Super Lotto 649 naman, second prize, 5 winning numbers, 50,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 1,200 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 50 pesos. Sa Grand Lotto 655, second prize, 5 winning numbers, 100,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 1,500 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 60 pesos. At syempre sa Ultra Lotto 658, second prize, 5 winning numbers, 120,000 pesos. Third prize, 4 winning numbers, 2,000 pesos. Fourth prize, 3 winning numbers, 100 pesos. Wow na wow ang papremyo! Pero may bonus pa! Sa pagbili pa lang ng Lotto ticket, instant winner na tayo sa charity work. Korek ka dyan, may tsansa ka ng manalo, nakakatulong ka pa sa kapwa Pilipino. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Let's play Lotto!